Good day mga ka-YouTuber! Andito na naman ako, Jerry Mendoza. Sana ay panoorin nyo ang video ko ngayon at magluluto tayo ng sayote na may carrots. Sayote with carrots, with oyster sauce and shrimp. Sayote, carrot with oyster shrimp. Maggulay muna tayo ngayon. Let's eat vegetable. What's this? Halika na, magluto na tayo.